Kamusta mga katropa? Welcome na naman sa channel ko at sana may matutunan kayo sa ating tutorial na ito, no? Ang gagawin natin ngayon mga katropa ay magko-convert tayo ng battery operated sa TMX 125, no? Ang gagamitin natin ay itong Lipan, no? Lipan 110 4-pin. No, bakit natin siya i-convert mga katropa? Kasi mahirap na siyang paandarin at manipis na yung kanyang kuryente, no? At namamatay-matay na rin. So, mas magandang i-convert ang sa 4-pin ang TMX kaysa magpalit ng stator. Kasi, kadalasan, yung mga stator na nabibili natin ay mabilis bumigay yung primary niya, no? So, tara, ilagay na natin to. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Kamusta mga katropa? Sa tutorial na ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-convert ng battery operated sa TMX 125, So bago natin i-convert to, kailangan natin tong mga to. Sa mga tropa. Itong Lipan 110 na 4-pin 4-pin na CDI, okay? Tsaka itong socket. Okay, para sa kanyang kasi iba yung socket nung CDI ng motor ng TMX 125, So i-convert natin tong TMX 125 na to mga tropa kasi mahina at manipis na yung kuryente niya, mahirap na siyang paandarin, So, i-battery operated talaga natin. Okay? Una, tanggalin muna natin yung kanyang tangke tsaka upuan. Okay mga tropa? Pero bago ang lahat, pag-aralan muna natin yung CDI. Okay? Sa CDI, tignan niyo yung tinuturo ko na ito yung pulser, yung pwesto ng pulser. Okay, nakita niyo yung tinuturo ko. Yan yung pulser. Sunod natin ay ito yung ground, o negative. Okay? Tignan niyo mabuti yung pwesto ng ating Sunod natin ay ito ay positive, Ibig sabihin yung sa susian ng motor, pag sinusi mo, lalabas yung positive. Diyan mo siya ilalagay, Positive. Next natin ay yung ignition coil, Yung ignition coil ay ito yung papuntang ignition coil tapos papuntang spark plug na. Siya na yung magpo-produce ng kuryente, So, i-recap mo natin pa, ulitin natin. So, andyan yung pulser, negative, positive, tsaka ignition coil, Pag i-rewind nyo na lang to para makita nyo yung pwesto ulit, okay? So, ikabit na natin. Okay, so mga tropa, ito yung kanyang CDI, So, ito yung CDI niya mga tropa, hindi na to yung original na CDI. Kinonvert na rin nila sa TMX 155, Pwede naman kasing gamitin yun. Ang problema, kung sira na yung primary mo ng stator, hindi mo na rin magagamit tong CDI na to, Mas ma-recommended pa na mag-battery operated tayo kaysa mag-palit ng stator mga katropa. Kasi base doon sa mga customer na pupunta sa akin, nakailang palit na sila ng stator pero wala pa 5 buwan, bumibigay na siya, So ang battery operated mas matagal kumpara sa pagpapalit ng stator, Kasi matagal masira yung charging system ng stator kaysa sa primary, madaling masira, So tanggalin muna natin tong yung kulay kasi ibang kulay nakalagay dito. So i-expose muna natin yung original na wire niya, So tanggalin muna natin. Okay, muna natin yung camera natin para makita natin mabuti. Okay, putulin natin to. Mas maganda kung bumili kayo ng ganitong wire stripper mga katropa. Mura lang bili ko dito, mga 120 ata. Matagal na siyang mapapakinabangan,
i-expose muna natin yung mga wire niya para makita nyo mabuti. Kung may mga tanong kayo mga katropa, pwede niya akong i-ano sa Facebook account, i-message para ma-guide ko kayo, okay? Itong problema ng customer mga katropa ay mahirap nilang pandanin sa umaga, no? So, may nagrekomenda sa akin, nirekomenda nila sa akin yung customer na to. Kasi yung isang kapitbahay niya ata, binattery operated ko na rin. Kasi dati nagpalit ng stator yung kapitbahay niya. Madali rin masira, so binattery operated ko. Nirekomenda nila to. Kasi pinag-iisipan ng customer na to kung magpapalit ng stator. Pero pumunta sa akin, nag-second option sila. So ito. So, ito na yung mga wire niya mga katropa. Ilagay na natin tong ating 4-pin, no? Itong lipan. Kunin ko muna. Okay. Ito. Ilagay na natin to, no? Naalala niyo yung ano, yung pwesto ng mga ano natin, yung negative, positive, pulsar, tsaka ignition coil, no? Pag ano, i-playback nyo na lang para makita nyo uli yung pwesto nila, no? So, unahin muna natin mga katropa ay itong pulsar, no? Huwag nyong intindihin yung kulay ng sakit, ha? Kasi pag bumili kayo ng sakit, iba yung kulay na mabibili nyo sa kulay ng sakit na ginagamit ko, ano? So, huwag nyo intindihin yung kulay. Ang intindihin nyo yung pwesto ng bawat pin, no? Yung mga pin niya. Okay? So, unahin muna natin itong pulsar, no? Ito yung pulsar natin, di ba? Yung pwesto niya. Putulan muna natin, masyado mahaba. Okay? Ito yung pulsar, no? Kung makikita nyo kanina sa picture, yung pulsar natin, ito, no? Ito yung pwesto niya. Huwag yung kulay, ha? Huwag yung kulay. Yung pulsar natin, ilagay natin siya dito sa blue na mayroong lining na yellow, no? So, blue, yellow siya na wire, no? Ilagay natin siya dyan. Okay? Yung pulsar natin ay blue na mayroong lining na yellow. Diyan natin siya ilalagay mga katropa, okay? Siya yung pickup coil nila, no? Siya yung nagkukuman sa CDI na para ilabas niya yung kuryente papuntang ignition coil, no? So, naghihintay lang yung CDI ng command niya, no? Siya yung trigger na tinatawag. Pickup coil, trigger, pulsar. Ayan yun. Ayan yun mga katropa. Okay? So, ayan yung ating pulsar, no? Sa blue na mayroong lining na yellow, dito natin ilalagay, no? Sa pwesto na yan. Huwag yung intindihin yung kulay ng sakit na ano, kasi pag bumili kayo ng sakit, iba rin yung kulay nyo, baka malito kayo. Okay, so next natin ay ground, no? Yung ground, ilalagay natin siya dito sa green, no? Pero bago ang lahat, itong white na mayroong lining na green, no? Nakita nyo? At saka yung solid na green, ayun yung ground. Pagsasamahin natin sila, no? Yung white na mayroong lining na, ay yung green na mayroong lining na white, ayun yung ground naman ng pulsar. So, kailangan pagsamahin natin yung green tsaka ground. Tsaka dyan yung ilalagay yung ground ng ating CDI, no? Yung negative. Okay? So, pinagsama natin yung white na mayroong, ay yung green na mayroong lining na white, solid green, tsaka yung ground ng CDI natin, no? Ng 4-pin. Okay? Yung green na mayroong lining na white kasi ay yung ground ng ating pulsar. So, pag hindi mo siya nilagay sa ground, hindi rin gagana yung ating CDI. So, kailangan pagsamahin natin sa ground, no? Ayan. Ito yung ating ground ng CDI, no? Okay? Gets yan, tropa? Okay? Susunod natin ay itong ignition coil, no? Itong ignition coil ay ito, i-ano mo natin. Itong ignition coil ay black na mayroong lining na yellow, no? Nakikita niyo pa ba? Kasi medyo mapuraw na eh. Sunod, itong yellow na mayroong lining na green ay naman yung RPM, no? Sa dashboard natin ng TMX125. Kaya magkasama dyan kasi RPM yan, no? So, ignition coil ng CDI, ilalagay natin siya dyan. Dito, no? Okay? I-tap natin siya dyan sa, ano na yan.
Yung ignition coil mga katropa, ano yun black na mayroong lining na yellow, no? Ayun yung ating ignition coil, okay? Ito yung wag nyong hahawakan mga katropa. Sa motor ng Honda, ito yung delikadong wire. Masakit-sakit kumagat to. Ay, yan. Yan na yung ating ignition coil, ano? Ayun yung pwesto niya, no? Susunod natin ay itong positive natin mga katropa, no? Ito yung positive natin, no? Ilalagay natin siya dito sa black na mayroong lining na red, no? Diyan natin siya ilalagay. Pero, naka-primary pa yan mga katropa, ha? I-battery operated natin yan. Doon sa baba, mayroong black na mayroong lining din na red. Ililipat natin yung pwesto ng wire niya, no? So, itap muna natin to. Mamaya, ilipat natin yung pwesto ng wire doon sa sa positive, no? Okay? So, may modification pa tayo doon sa baba ng stator. Doon, hindi sa stator, doon sa socket. Okay? Ay, tsaka nga pala mga tropa, itong black na mayroong lining na white. Ito yung kill switch natin sa handle switch, 'di ba? Meron tayong kill switch diyan. Ilagay natin dito sa pulser pala, dito. Nakalimutan ko. Okay? Black na mayroong lining na white, isama natin sa pulser, ano, para yung kill switch natin doon sa yung switch ng headlight, 'di ba? Merong pula doon na switch para gumana pa rin siya, no? At least parang original pa rin. Okay? Yung black na mayroong lining na white, isama mo sa pulser, ano, para pwede mo siyang patayin doon sa handle switch, no, doon sa kill switch natin. Pagsamahin mo lang sila, at least parang original pa rin siya, meron pa rin yung kill switch, no. Yung iba kasi yung nagba-battery operated, wala na, hindi na gumagana yung kill switch sa handle switch, no. So ilagay nyo siya dyan para pwede nyo siyang patayin. Parang original pa rin yung ating switch, no. Okay? So, yung black na merong lining na white, isama sa pulser, okay? Tapos itong black na merong lining na red, no? I-modify natin to sa baba, no? Kasi primary pa rin yan, eh. So, ililipat natin yung wire niya sa baba, no? I-ano muna natin to, selyado muna natin. Okay, importante na pagkatapos i-wiring ang motor, pag na ilagay mo na sa tama yung mga wire niya, selyado nyo para malinis tignan. Okay? So, tara, i-modify natin yung sa baba. Hindi naman tropa. Okay? So, ito yung sinasabi ko, yung sa bandang baba, no? Ito yung dugtungan ng stator, yung socket ng stator, ano? Hanapin natin dyan yung black na mayroong lining na red, no? Saan? Ito. Hanapin nyo to. Ang gagawin nyo dyan, puputulin natin, ano? Puputulin natin yan, tapos ililipat natin siya ng pwesto, no? Sikat natin siya, no? Okay? Ang kailangan natin ay yung black na mayroong lining na red, papuntang motor, no? Hindi papuntang stator, ha? Ito yung papuntang stator, hindi na natin kailangan yan, no? Yung papuntang stator. Ang kailangan natin ay yung papuntang motor, no? So, itong black na mayroong lining na red, dito natin siya ilalagay sa solid black, no? Ito yung switch ng, ng foot brake. Pwede nyo siyang ilagay dyan. Pwedeng ilagay. Ito. Okay? Dyan sa black, no? Solid black yan, mga katropa, ha? Pag sinusi mo yung motor, magkakaroon ng live yan, no? Magkakaroon ng positive. So, dyan natin siya ilalagay, no? Itong wire natin, no? Okay? So, ito. Okay, nailagay na natin yung black na mayroong lining na red, mga katropa, no? Okay? Ganyan lang, ha? Okay na? So, ito, iselyado nyo na. Hindi na natin kailangan yan. Okay, mga katropa, i-testing na natin kung ibalik na natin lahat ng kailangang ibalik at i-testing na natin. Isa pa, boss. Isa pa.
Okay? So, yun lang mga katropa. Sana may matutunan kayo sa tutorial ko at ingat sa pagwawiring mga katropa. Okay? God bless. Happy New Year sa inyo.